Katatapos ko lang manalangin at kung napadaan kayo sa channel ko kay Apo Andy, welcome po kayo. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share ang video nito. May konti lang po akong sasabihin sa inyo. Ito'y konti lang po talaga. Kung meron pong manonood, maraming salamat po sa pakikinig. At mega shoutout muna po sa inyo sa lahat ng mga nanonood dyan, lalo na po kay Ate Sarbantas, kay Ate Christina Malong sa taga Toronto, Canada, sa taga Pasay. May sasabihin lang po ako, kunti lang naman po ito. May nagpagamot po rito, galing po siya ng Welcome Rotonda, Quezon City po sila nakatira. Nagtataka lang po talaga ako kasi alam niyo po, masarap po makatulong sa tao. Masarap po paggagamot kung ito'y gagamitin mo sa kabutihan dahil ito'y binigay ng ating Ama sa Langit. Bilang instrumento niya, sinabi ko na po sa inyo ang totoo, di ba? Masarap maggamot ng walang kapalit. Kung mayroong magbigay, katulad po yan, naggamot po ako. Galing po siya ng Welcome Rotonda. Binigyan niya po ako ng donasyon ng halagang 1,000. Ito'y napakalaki at masaya na po ako unang-una sa Panginoon Kristo sa binigay niyang donasyon sa kanyang karamdaman. Nagtataka lang po talaga ako kasi galing na po siya, hindi ko na po sasabihin ng mga pangalan nito. Wala rin po akong tinatapakan ng mga kapwa ko manggagamot bilang instrumento. Sikat po sila. Lahat sila. Naawa po ako kay ate. Kasi katulad nito, si Melinda Lim. Galing po siya ng Quezon Welcome Rotonda. Nagpagamot daw siya, nagbayad daw siya. Wala daw siyang sakit. Nagpagamot din siya kasi nakita ko may mga medalyon po siya. Alam ko kanino galing yung mga ganong medalyon. Alam ko po may bayad yun. Kasi napanood ko na po ang video nila. Hindi daw mahuli. Nagpagamot din po siya sa sikat. Hindi rin daw po mahuli. Nagpagamot na naman po siya sa sikat. Hindi naman mahuli. Pag tinatawa siya, lagi daw sinasabing kinukulam yan. Malakas ang kinukulam. Kinukulam niya, kinukulam. Kasi nangangati po siya eh. Ang pangalan niya po Melinda Lim. Nagpagamot po siya kanina lang. Tinanong ko sa Panginoon Kristo, dahil nagtanong muna ako sa kanya, mabusisi kasi po ako maggamot sa spiritual. Tinatanong ko po sa Panginoon Kristo kung totoo man ang sinasabi nito. Kasi marami na po nagsubok dito na magkinukulam na tapos hindi naman po kinukulam. Kasi ang ginamit ko lang po sa kanya, gagamitan ko po sana po siya ng stick. Pero ang ginamit ko lang po sa kanya ay posporo. Dinemo ko po yun una. Yung tapos na po kami, wala na pong sakit. Pero yung dinikit ko lang ito sa palito, doon sa daliri niya, bigla pong uminit at sumakit. Tinatanong ko lang po sa kanya kung kilala niya sa Jesus Kristo. Hindi niya masagot. Hindi niya nga masagot ang pangalan niya. Alam lang daw po niya ay nasa liwanag lang daw siya. Sabi ni Melinda Lim. Tapos, nagtataka lang po ako, bakit hindi nila mahuli-huli nito? Magagaling na po sila. Ang kinakanuhan ko lang po dito, nagbayad po sila ng malaking halaga. Nagbigay po siya. Sana naman bilang instrumento ng Diyos. Alam ko kaya niyong gawin yun. Kaya niyong hulihin yun. Siguro naman sa tingin ko lang at sinay ko na. At i-upload ko tong video nito. Yung kung hindi ko ma-upload mamaya, o kaya bukas, o kaya susundan ko po ito pagkatapos ko mag-live. Si Melinda Lim. Awa ng Diyos. Dumayo pa siya sa Pampanga. Tutusin, kaya na siyang gamutin dyan. Pero nagtataka po ako. Nagbayad po siya ng malaking halaga na kinukulam siya at hindi siya mahuli. Kinukulam na naman po siya. Hanggang ganun din po at ginamit ni medium ang kanyang anak, hindi rin po mahuli. Kasi sinasabi ko sa mga pasyente ko, wag muna po kayo mag-isip na masama. Lahat po minsan sa tawa sumasablay. Katulad po yan, tinawas po siya. Ang ginamit na kandila, itim daw. Bakit daw umitim? Itim yung po ate, pinaulit-ulit ko sinasabi, hindi po puti yun. Sa tagal ko na nagtatawas, hindi pa pwede mangitim ang puting kandila. Mabuti kung maulingan lang po ito. May gumagapang daw po sa kanyang mga kati-kati daw, parang hindi niya maintindihan sa katawan niya. Yung pala,
Hindi nga po talaga basta-basta mahuhuli yun. Pero dapat kakayanin po yun eh. Yun ay isang babae na body spirit. Pumunta sa kanila, may birthday party, etc. Mayroong pumunta sa kanilang tao, nakasama at naiwan. Yun po ang sinasabing mayroong bisita na may daladalang sakit at naiwan doon. Yung body spirit po, pumunta sa loob ng bahay nila, sumanib po sa kanya, kasi yung buhok, minsan allergic tayo sa mga mukha natin, katawan natin, yun po yung sumanib sa kanya, kaya siya nagbibigay ng sakit. Yung mga patay na nangyayari, na kahit mga espiritu masasama to, may mga sakit po sila kasi araw-araw sila sa tag-ulan, tag-init, sa kadiliman. Kaya nagkakaroon sila ng sakit sa espiritual na hindi nakikita. Kaso lahat po ng gamot sa kanya ay hindi daw mahuli at nagbayad siya ng malaga. Tapos, ang masakit po ron, nagbayad na po yung tao. Naawa po ako sa kanila. Dapat lagi lang sinasabi nyo to sa pasyente, yung mga gusto pong matuto maggamot. Sabihin nyo lang po lagi po sila magdasal at manalig at manampalataya. Yan ang pinaka sinasabi ko sa lahat ng gusto matuto magpaturo sa akin maggamot eh. Mahirap po kalaban ang espiritong masama o ang body spirit kasi wala po silang katawan tao. Hindi po yan katulad ng mangkukulam. Kahit may subo pa siya, magaling ka na maggamot at binigyan ka na ng karunungan ng Diyos, mauhuli mo pa rin po ang mangkukulat, mambabarang, o ay nagpapadasal sa palipad hangin kung totoo po yun. Dampot na dampot po yun. Pero yung bad spirit po, hindi mo basta-basta. Papangling lang po yun. Yun nga, sinasabi ko sa paulit-ulit, tuso nga po yun eh. Kaya nga lagi po sinasabi ng mga pare yan eh, si Satanas ay tuso. Lahat ng salita sa Bible, alam niya. Ang hindi niya lang po magawa, ang lumuhod at manalangin sa Panginoon Kristo. Yung tao, minsan isinasayko nyo po sila pag mga malala pong sakit. Tanungin nyo po, titigan nyo po ang kanilang mga mata at ito. Tingnan nyo po kung titingin at yuyuko sila. Habang sinasayko nyo po siya, nagdarasal po kayo sa Panginoon Kristo ng isang ama namin at sa masampalataya ka, sabi mo sa Panginoon Kristo na gusto mo makita at mahuli ang katawan, nasa loob ng katawan niya kung sino ba ang nagpapasakit o nananakit sa loob ng katawan ng tao niya. Habang nakikipag-usap po kayo, siniselyuhan yon. Katulad po yung kwintas niya. Mahal po yun. Alam ko po kung kanino galing yun. Alam ko kung gaano kataas yun. Okay lang po yun. Dahil yun po ay, kahit ako nagbebenta rin po ako ng kwintas eh. Yung suot niya po yun, mahaba ang daliri niya sa kalawete. Yung pinatanggal ko, mahaba din po. Yung pinasuot ko lang ito, bigla pong pumantay. Ito, may-ari po nito. Hindi ko pa nailalagay sa mismong may-ari. Dinadasalan ko pa lang kaya sinusuot ko. Plus, binigay po sa akin ng mahal na ina, yung pong pinasuot ko, biglang pumantay ang daliri niya. Yung pinatanggal ko, bigla na pong pumantay, hindi na. Yun po ang sinasabi ko pa ulit-ulit sa mga nanonood. Huwag po kayo basta-basta. Sa tawas pwede rin po madaya yun eh. Dalawang klase po ang tawas. Isang sinasabi na totoo na yun po ay may nagdarasal. Isa naman pong tawas na kaya po may buwasan ang kanyang karamdaman. Pero kung malala po talaga ang pasyente, kailangan po talaga siyang hawakan. Hawakan po siya, ipanalangin at ipagdasal. Katulad po ni Melinda Lim. Matagal na siya nagdudusa sa kanya. Napanood niya lang po ako sa YouTube, si Melinda Lim. Tinanong ko saan siya po galing. Sabi niya sa liwanag. Pero tuwing nagpapagamot siya sa ibang manggagamot, pinapapikit siya sa madilim dalang daw siya. Bakit siya pinadala ng aking ama sa liwanag? Dahil bakit po? Dahil si Melinda Lim ay matagal na siya naghihirap sa sakit niya. Yan sabi niya nga sa akin, nag-message po siya, pinaplas daw ang aking muka, hindi ko mukha yun, ang Panginoon Kristo, na magpagamot daw siya rito sa Pampanga. Kasi matagal na po siya nagdudusa. Ang sabi ko lang sa kanya, ate, kung ikaw ay kinukulang, hindi ka pa nakakaupo dyan sa kawayan yan, kanina ka pa naninginig sa takot. May body spirit sa loob ng katawan mo, kaya lagi ka nakakaramdam ng kakati. Kasi madali po matukoy ang isang kulam, kahit bagito, bago pa lang ako. Yung dating bago pa lang ako naggagamot, nadidetect ko agad yung may kulam ang isang tao. Sa tingin ko lang po. At malalaman naman po yung kung nagsisinungaling. Subukan nyo, taasan yung antas nyo po, ipitin nyo siya.
Gamitin yung posporo, dasalan nyo. Pag hindi uminit ang posporo sa daliri niya, makikita nyo po yun. I-upload ko yung mamaya yung video. Idinikit ko lang po yun. Ibig sabihin may sapi. Nilakasan ko na nga po yung dasal niya. Para marinig lang ng kasama ni ate. Kasi naawa po ako, malayo ng pinanggalingan nila. Marami na po silang pinunta ng mga magagaling na mga gagamot. Mga talagang bihasa na po ito. Nauhuli, hindi nauhuli. Ganun po. Kinukulam. Kaya sabi ko sa kanya, na brainwash ka na ate. Puro na lang kulam. Kulam. Pag hindi nahuli, sabing kinukulam ka, dinadasalan ka. Ang pinakamahirap na kalaban natin ang ating sarili. At ang demonyo. Yung demonyo po ay walang katawan lupa. Kaya nga sila spirit eh. Hindi mo sila makikita ng normal na mata. Lahat ng pagsisinungaling ay nasa kanila po. Lahat pwede po sila magsinungaling. Naaawa ako dahil nagbabayad sila ng malaking halaga. Kaya yan si Ate Melinda Lim, tinanong niya rin ako kung magkano bayad. Sinagot ko sa kanya. Kung ang tanong mo sa akin ay magkano bayad, binabayaran mo ang kapangyarihan ng aking ama. Walang inutos ang aking ama na maningil ako ng malaki. Tumulong ako sa kapwa ko, meron man o wala. Siguro naman bibigyan nila, kahit pa paano magbibigay sila ng konting donasyon kung bukal sa puso nila. Saglit lang po ginawa ng Panginoon Kristo at hinuli ang masamang espiritong umaalili sa loob ng katawan niya. Kung paano po pumantay ang daliri niya. Ang sabi niya po ay nasa liwanag lang po siya. Paulit-ulit kong tinatanong sa kanya yung kung anong pangalan niya, kung kilala niya si Kristo si Jesus, hindi niya po mabanggit ang kanyang labi. Dahil bakit po? Dahil dinala na siya ng aking ama ang kanyang spirit sa liwanag dahil matagal na po siyang ginagapos ni Satanas. Kaya sinabi ko lang sa pasyente ko, napakasimple lang ang sinabi ng aking ama. Kung anong sinasabi ng Panginoon Kristo sa akin, sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko yan. Magsisi, manalangin at magdasal at huwag maging judgmental at huwag mag-isip sa kapwa. Pinakamalakas na sandata ang panalangin. Hindi kung ano-ano po ang iniisip natin na masama sa ating kapwa. Kasi hindi rin po matutumbasan ng galit o mapapawi man kung ikaw rin ay laging nagagalit. Sino ba si Satanas? Siya ay nagmula sa galit at pag-iinis at inggit. Kaya nga po ang mga tao ay nasisira ang ulo dahil sa sobrang kaingitan at gumagawa ng masama. Kung ikaw ay laging nakangiti sa ating Ama at pinupuspusan niya ang Espiritu Santo mo ng pag-ibig kapayapaan, hindi ka lalapitan ni Satanas o ng masamang espiritu. Nawa ang Panginoon Kristo ang naghahari sa ating buhay. Ang punto ko lang dito, naawa ko kay ate. Napakagagaling ng mga manggagamot yun. Sikat at dinadayo sila lahat. Nagbabayad siya dahil gusto niya may busa ng kanyang karamdaman. Pero ang masakit po rito, nagbayad na siya, hindi pa siya ginamot. Ginamot naman siya ng ibang manggagamot na sikat. Malakas ang kulam at hindi kinukulam. Talagang hindi po siya kinukulam. Dahil siya ay masamang espiritong babae. Yung buhok po yun ay buhok ni Satanas. Yun po ay maraming sakit. Kung si demonita ay nandoon. Yan po ang sinasabi ko lagi sa pasyente ko na gusto niyo matutong paggagamot. Hindi lahat ng tao ay dala ng kulam. Pag hindi po nagsasalita ang pasyente ng pangalan niya at hindi niya po mabanggit si Kristo, pag kinukulam po yun, madali lang po silang pigain. Magsasabi po yun ng totoo. Dahil iba po ang parusa ng espiritual sa physical. Pag ang demonyo naman po ay nagpakilala na siya at nag-iba na po ang boses at galit siya pag binibigkas at kinakanta mo siya sa pangalan ni Jesus, siya ay isang demonyo. Pag exorcist po at nagwala na talaga at sumanib na po ang 3 demonyo sa kanya at nagsasalita na po siya ng Latin, hindi niyo na po siya kailangan ipitan ng todo kung hindi matinding panalangin. Sundan niyo po siya ng sundan ng panalangin at magugulat kayo at mag-iiba ang boses niyo at magliliwanag sa buong paligid niyo upang lusawin ng Panginoon Kristo. Dahil hindi niyo naman mapapatay ang mga masasamang espiritu. Bagkus ito'y dinadala sa asopre o sa mga apoy na hindi na tutupok o hindi humihina o hindi namamatay. Bagkus ito nilulusaw doon sa kapayapaan at ibinabalik sa impyerno. Pag hindi po mabanggit ng pasyente ang kanyang pangalan at nawawala siya sa alaala, tapos ibinabalik po
ng masamang espiritu at ginagamit ang kanyang utak, huwag niyo na po silang pilitin kung sino po sila dahil sila po ay isang demonyo. Sila ay mga demonyong mabababang uri pero kabaliktaran yun ay malalakas. Kung sila ay mga mangkukulam na may subo, yun po ay sila. Hindi nila alam ang kasarian nila. Sila ay mga demonyong hindi humingi ng kapatawaran sa ating Ama na sila'y namatay. At hindi rin po nila matanggap ang kanilang kamatayan at wala silang alaala. Kaya kahit tanungin niyo po silang paulit-ulit kung babae man sila lalaki, hindi po sila sasagot. Pag pinipersan niyo siya, gagamitin niyang utak ng isang tao at sasabihin niya ay ito'y kinulam. Hahanapin niya ang kahinaan ng pasyente niyo. Ang dahil doon ay napapahamak pa. Kung anong sinasabi ng aking Ama sa inyong pangitain sa isipan, sundin niyo lang po ito dahil ito ay nakakabuti para sa pasyente. Pag ang mangkukulam po ay kinukulam at may sinusubot na huli niyo po, magsasalita po yun. Kahit hindi niyo papigain. Pag ang demonyo ay nagpakiramdam na nagpakita ng kaaway natin, tatawag siya ng hukbo. Kailangan masilyohan mo ang buong bahay na tinutungtungan mo kung nasaan ka man para hindi po siya makatawag ng hukbo. At kailangan mo siya igapos sa isang kidlat o isang apoy na kadena para hindi po siya makatakas. Itong kadena ito ay kakaiba. Pag mga kaluluwa po, minsan hindi po sila nagagapos dahil sila ay naghahanap lang ng dasal. Dapat sila ay mapanapa at pumunta na sila sa langit at sumalangit ang kanilang kaluluwa. Yun lang po ang sinasabi ng Panginoon Kristo. Pag hindi niyo po nabanggit ang kanyang pangalan at nasa kadiliman siya at nasa liwanag, minsan, ginagamit lang po ang kanyang isipan. Doon, malalaman nyo na nagsasalita siya pero pag ginising mo ang diwa niya, wala po siyang alaala kundi ang sasabihin niya lang nasa dilim lang siya, nasa liwanag dahil wala po ang katawan lupa niya. Natitira lang po ang kanyang utak na natitira sa physical niyang katawan. Kaya ang sagot niya lagi niya pong walang alam. Importante po dito ay gumaling siya sa spiritual na hindi nakikita ng mata at ang Diyos ang naggagamot. Kaya ang payo ko lang sa iyo, taga Quezon, Mabuhay Rotonda, Ate Melinda Lim, ikaw ay magaling na. Huwag mo nang isipin na ikaw kinukulang. Sa daming tinawas sa iyo at maraming manggagamot at nagbayad ka at nagbigay ka, masiyahan ka na at ikaw magaling. Dahil nadampot na natin ang nagpapasakit o nananakit sa iyo na isang babaeng dumingita. Ang buhok niya ay gumagapo sa buong katawan mo kaya ka nangangati. Dahil yung buhok na yun, isipin mo na lang yung taong yun ay hindi naliligo ng isang buwan isang tao. Ibig sabihin maraming bakterya ang kanyang buhok at dumadapo at ginagawa niya itong kumot sa buong katawan mo. Kaya ka po nangangati. Huwag po kayo basta-basta atin naniniwala sa puro na lang kulam. Kaya ng utak nyo na brainwash na sa kulam. Kaya hindi na po kayo. Kasi kung kinukulam kayo, hindi na po kayo nakarating sa akin sa Pampanga. Tutusin marami pas magaling na manggagamot sa akin. Nagamot niya na po kayo. Kaya po hindi nila mahuli-huli ito dahil ito'y kaluluwa. Ito'y masamang espiritu. Paano mo mahuhuli ang isang madilim? Kung kapwa madilim, dapat mahuli mo ang madilim sa liwanag dahil takot siya sa liwanag. Sundan mo siya ng sundan hanggang wala na siya matakbuhan at igapos mo siya sa pag-ibig at liwanag ng Diyos. Doon po mahuli yun. Nakita niyo naman po yun, nakasama niyo ni Ate Melinda Lim. Isang ama namin at isang abaginoon lang ang dinasal ko. Sinabi ko lang naman sa Panginoon Kristo, kung ano man po talagang nararamdaman nito, kung totoo man po talagang kinukulam o ano man sumasanib dito, nakikiusap ako at hulihin niyo po siya, Ama, at gusto ko po siyang matanggalin ang mga sakit o anumang karamdaman nito. Pinagbigyan tayo ng Panginoon Kristo. Hindi po nagsayang ang pagod at punta niyo rito sa Pampanga. Masaya po ako, lagi lang po kayo magdasal ate. Alangan lang kayo at manalangin. Huwag po kayong susuko basta-basta. Tanggalin niyo na po ang sinasabi na kinukulam kayo. Yung kandilang tinawas po sa inyo kaya naging itim yon dahil itim na kandila po ang ginamit niya. Dahil hindi niya naman pinakita yung ginamit niya kandila. Sinasabi ko po sa inyo, ang kandila ay dalawang purpose lang. Isang ipinapakita at isang kandilang pwede rin po makatanggal ng sakit. Yan binigay ko po sa inyong insenso dahil alam ko naman po lagi kayo nanonood sa akin. Gamitin niyo po yan sa Martes. At itinuro ko na po sa inyo ang dasal para itaboy ang lahat ang negatibo na pumasok na bad spirit sa inyong tahanan. Maging masaya po kayo sa lahat ng oras at magtiwala kayo unang-una sa Diyos sa inyong sarili.
hayaan nyo na po yung binayad nyo sa mga iba. Importante, hindi kayo nawala ng pag-asa. Maging masaya po kayo. Alisin nyo na po yun, ate. Ginapos na po kayo. Melinda Lim, ate. Tinanggal na ng Panginoon yung pagkagapos sa inyo ng isang babaeng mahabang buhok. Yun po ay body spirit. At yung nagtatanong po sa akin dyan na may tumawag po sa akin na kayo ay magpapahilot, tinatanong nyo agad sa akin, para kayo sa ating Melinda Lim, kung magkano ang bayad, pumunta kayo sa Pampanga, sa Como, Señora del Carmen, Guagua. Pinakamalaking simbahan yung sa Guagua. Mount del Carmen ng Guagua. Hindi po ako naniningil. Bahala na po kayo kung bukal sa puso nyo. Kasi kung maniningil lang ako makapaluin ako ng Panginoon Kristo. Di bali na lang kumain na lang ako ng asin kaysa mapalo pa ako sa puwet. Mahirap po marunong magkasakit. Yun lang po. Importante, matulungan po namin kayo sa inyong mga karamdaman. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at 4 na lang po. 2K na po ako. 2,000K subscriber na po ako. Kung napanood nyo po ang video nito, huwag nyo po kalimutan mag-like, mag-subscriber at i-follow page nyo na rin po yung Tatak Albularyo, Apo Andy. Mag-upload po akong video mamaya, yung ginamot po ng Panginoon Kristo na si Melinda Lim. Salamat. At dumating po sila dito sa Pampanga at maluwalhati. At dalangin ko po sana makauwi rin sila maluwalhati ngayon sa araw na ito. At may ipapakita po akong video sa inyo bukas din po. Ito hindi ko po to in-upload ang video na ito. Ito yung babaeng ito, sinasabi ay binabarang. Lumaki po ang tiyan niya. Pero yung dinala po siya sa akin, galing po siya ng Bicol. At dinala rin po siya sa ibang manggagamot dito sa Pampanga, binabarang po siya at kinukulam. Sa akin po, hindi ko po siya sinang-ayunan. I-upload ko po yung video na yon. Dahil ginamot po siya ng Pong Nazareno, 1 hanggang 2 beses, pangatlong beses, kada 2 linggo lang po siya pinabalik. Kasi malapit lang po siya rito sa Pampanga. Hanggang lumiit po. Yung tiyan niya, 10 months. Yung bumalik po siya, 6 months na lang. Ewan ko itong pagbalik niya, baka 2 months na lang. Sinabi ko hindi po siya binabarang. Pinakain po siya ng may dasal. Kaya po lumaki ang kanyang tiyan. Hindi ko rin po pwedeng sabihin na binarang yun dahil hindi naman po yun sinasabi ng Panginoon Kristo. Bagkus ito, parang usog din po ito ng tao. Kung ikaw ay nausog, baga nakakbangan ka ng buntis, ganun din po yun. Yun nga lang po, may dasal, may pagkain. Yun po ay mga inggit. Kaya hindi ko rin po yung masasabi na binabarang kasi po iba yung barang. Kasi kung barang po, mas madaling madampot. Yun po ay may dasal na pagkain. Bukas po, pupunta po sila, last gamutan na po yun. I-interviewin ko po yun, paano binigyan siya ng himala. Una po, parang yung tiyan niya, para po matindi pa sa malaking bola at banat na banat at para daw may dumudurog sa sikmura niya. Yung ginamot po siya ng Panginoon Kristo, pinabalik siya ng 1 linggo, naging 6 months o 5 months na lang yung tiyan niya. O 4 months. Ngayon, pag nagkita po kami, sabi ng Panginoon Kristo, bumalik ka ng 2 weeks. Yung babalik po siya, baka 1 month na lang ang tiyan niya. Tapos na po siya doon gagamitin ng Diyos. Panalangin, insenso lang po ang ginawa doon at pagdarasal, pag-inom ng holy water ang ginawa ng Panginoon Kristo. Para lahat po ng kanyang mga kinain at dasal sa loob ng katawan niya ay mawala. At naging manas po ang buong katawan niya. Kung sasang-ayunan ko na naman po yung naggamot sa kanya ng binabarang, dapat sabi ko, ate, galing ka na ng Bicol, bakit hindi ka pa gumaling doon? Imposible naman po yan. Ang gagaling ng mga manggagamot sa Bicol, hinangangan ko po sila, ang gagaling nila. Pati dito po sa Pampanga, bakit hindi pa rin lumilitan tiyan mo? Halos hindi ka na makalakad, para kang botete. At ang lalaki ng paa mo at minamanas. Hindi ko siya maipitan dahil yung cross sa kanya, sobrang manas na. Hindi uminit yung cross. Ibig sabihin, sinabi lang ng Panginoon Kristo, ipagdasal mo siya, panalangin. Painumin mo siya ng tubig na may dasal at insensohin mo siya, tawasin mo siya para makapasok sa loob ng katawan niya yung insenso at healing water. Yun po, bukas po ilalabas ko yun. Hindi ko po nilabas yun ng pangalawang video kasi siya ay maliit na po dyan. Ang gusto ko yung finished na po para ipakita at siya interviewin ko.
siya na rin po magsasabi kung paano ginawa siya ng himala ng Diyos na matagal na siya nagpagamot sa Bicol at sa ibang manggagamot na puro sinabi ay kinukulam. Sinabi ko sa kanya, mayroong nagdasal sa pagkain mo, kaya ka nagkaganyan. Kailangan mo lang ng matinding panalangin. Kasi ang tanong ko, kailan ka huling nagdasal sa ating Ama? Matagal na daw. Matagal ka nang binigyan ng trabaho ng ating Ama. At pangalawa, hindi ka naman nagpupunta sa kanyang tahanan. Ngayon, inaway ka ng kalaban natin. Naiingitan ka. Ngayon, sinong hinahanap mo at tutulong sa iyo? 'Di ba? Hindi ka mapagaling ng medisina. Kaya ka pumunta sa mga manggagamot. Ngayon, may nakapagsabi lang sa iyo at dinala ka sa akin. Ngayon, parusa sa iyo 'yan ni Satanas. Kaya ang ginagawin natin, lulusawin natin sa pag-ibig ng Diyos. Magbalik loob ka sa Panginoon, bibitawan ka ni Satanas dahil sa kaingitan ng mga tao sa iyo. Dahil sila ay kampo ni kadiliman. Awa ng Diyos ay lumitan siya niya. Kaya bukas po yun, i-upload yung video nyo. Maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood at subscriber sa akin. At ganoon din po sa Tatak Albularyo sa Facebook page ko po. Maraming salamat po sa pagpapalo at pag-subscribe dito sa YouTube channel ko nito. Ngayon, kaya ko lang to sinabi sa inyo. Pag kayo binigyan ng kapangyarihan ng aking Ama, pakiusap lang. Kung naniningil man kayo o nagbebenta kayo ng mga medalyo na malalaki, etc. O sino man pong ibang mga magagaling na maggamot. Ibinigay sa atin to ng ating Amang kapangyarihan para makatulong. Nasa sa inyo na kung nagbibigay ng malaki yung pasyente o naningil kayo, na maawa kayo sa iba, sa ibang tao na naghihirap sa sakit nila, na nangungutang at hindi sila mahirapan. Kung wala naman po silang sakit, subukan yung taasan ng dasal. Subukan nyo lahat ng gamitin. Pag hindi uminit ang palito at posporo, ibig sabihin wala nagdarasal sa kanila. Kailangan lang nila magbalik loob at manalangin dahil pinalo na sila ni Satanas at kinukuha na. Hikayatin niyo po sila magbago at manalangin dahil ang pag-ibig ng Diyos ay kapayapaan. Diba sinabi ko nga sa inyo, lahat na nagpapagamot sa akin, hindi ako nagmamakaawa o hindi ako nagpapaawa sa inyo. Ako po ay isang driver at tricycle driver lang at jeepney driver. Buong buhay ko inubos ko sa pagmamaneho hanggang nagkasakit ako. Hanggang nagpa-check up ako sa doktor at hindi ako makuha pagalingin ng doktor. Sinubukan ko pumunta sa manggagamot na ang dami ko ng pinuntahan, hindi na rin ako gumaling. Nalanalangin lang ako na nanalangin at pinakilala sa akin si Inang Salome ko. Tinanggihan kong paggagamot yung pagkagaling nila sa akin. Saglit lang ako ginamot ng Panginoon. Yung pala may mission ako sa lupa. Pilit ko itong tinakasan pero ibinigay pa rin sa akin ng Diyos. Pilit ko tinakbuhan ng paggagamot. Pero ibinigay ito sa akin ng Diyos para makatulong sa spiritual. Hanggang kaya ko, ginagawa ko ang trabaho ko sa paggagamot. Pinopokus ko, sinapsycho ko sila kasi sa dami ko nakausap na tao sa Divisoria, halos matagal na rin ako naggagamot. Kinakausap ko sila sa mga mata, sa isip nila, pinapatitig ko lang sila. Tinitingnan ko ang kanilang kaluluwa at pinapakramdaman ko. Pag nagsinungaling sila, malalaman niyo naman po sa posporo kung iinit o hindi, nagsisinungaling sila o may sapi. Pag wala na po, huwag niyo natin sila i-judge. Kasi marami na po nangyari sa akin yan eh. Inikahit ko lang sila, Panginoon, ang taong ito ay nagsisinungaling po. Sinasabi niyo po sa pakiramdam ko na wala po siyang sakit. Turuan niyo po kung langisan ng aking bibig upang sila po ay magbalik loob sa inyo. Yun lang ang sinasabi ko. Hindi ko na po sila ginadjudge na masama. Bilang instrumento tayo ng Panginoon Kristo, tayo mga manggagamot, dapat tayo lagi ang makaintindi. Para tayong isang barangay chairman, tayong ama bilang instrumento ng Diyos. Tayong sila ang mga anak natin, kahit matatanda sila sa atin, turuan natin sila na magbalik loob. Hindi natin sila pagsabihin ng mga masasakit na ganyan. Ayayin lang po sila mag-judge sa atin. Alam naman ng Diyos na tama ang ginagawa natin para makatulong sa kapwa. Naawa po kasi ako kanina sa pasyente ko eh. Yung kwintas na yun, alam ko mahal yun. Dahil mayroon pong sikat doon. Nagbayad po siya yun, alam ko. At nagbayad po siya sa ibang manggagamot. Ang dami niya pong pinuntahan hanggang nakating na po siya sa malalayo. Pero sinasabi kinukulam lang. Pero pagdating sa akin, hindi po siya kinukulam. Kung hindi isang masamang espiritong babae
Paulit-ulit ko 'to sinasabi, 'pag hindi po nagsalita ang bad spirit, huwag niyo na pong pilitin. Importante patanggalin niyo na lang po yung sakit, kasi po wala po silang kasarian. 'Pag nagpakilala po sila, "Hello po, kamusta na po kayo? Kamusta na po ang araw ninyo? Okey naman po at mas mas simple." Ito, pinapa-upload ko itong video po nito, yung sinasabi ko lang ang totoo. Meron po akong i-upload na video mamaya para mapanood niyo po. Kasi naawa po ako dito, kay Ate kay Ate Melinda Lim. Galing po siya ng Welcome Rotonda, nag-commute lang sila. Kasi yung kwintas niyo nagtataka ako, bakit hindi siya binigyan ng dasal? Walang bisa, bakit mahaba ang kaliwete niya at puro kati-kati ang katawan niya? Dahil totoo po yun, sa spiritual ng demonyo. Tapos hindi po siya ginamot. Sabi ko nga sa kanya, "Ate, hindi po kayo kinukulam. Kung hindi mayroong masamang espiritong malilis sa inyo." Naawa ko dahil kailangan nila ang tulong natin bilang mga instrumento. Hindi siya pwedeng i-judge dahil hindi naman po talaga makikita ang bad spirit basta-basta ng mga mata. Kahit nga ako may third eye ako, minsan hindi ko sila nakikita, pero nararamdaman ko po sila. Maaari kong pinakita agad 'to ng Panginoong Kristo. Pero sa mga mangkukulam, mabilis ko po ma-detect 'yun kung kinukulam ang isang tao. Nakikita ko po agad ng mga mata ko ng gano'ng kabilis at nararamdaman pa ng sense ko. Ang gusto ko lang po talaga dito, naawa ko kasi malalaki ng binayad nila. Naimbon na ang utak niya sa kakakulam. Yung pala, hindi pala siya kinukulam. Kung hindi sinasaniban siya ng babaeng maitim na mahabang buhok na bad spirit. Sa awa ng Diyos ay siya'y gumaling. Nahuli lang siya ng isang palito. At tinargetan ko na po at nilagyan ko na po siya ng stick sa paa para hindi po makawala at nilusaw ko na para hindi na po siya makabalik. Ngayon hindi niya namamalayan. Ginamitan ko rin po siya ng spiritual para hindi rin po siya basta-basta makatakas at kahit katiting. Importante po dito, yung mga gusto matutong maggamot, maging totoo lang tayo. Minsan titigan natin ang pasyente natin kung nagsisinungaling sila, may sakit. Meron kasi minsan sakit na hindi nakikita ng mga mata. Lalo ang mga demonyo ay umalis to sa katawan ng tao. Importante po rito, magdasal lang tayo. Kasi pag marumi ang puso mo, hindi mo talaga makikita ang demonyo at hindi mo mararamdaman. Kamusta na po? Ito, Kenneth Martel. Kamusta na rin kayo? I-upload akong videos mamaya. Galing ng Quezon City. Awa ng Diyos. Natsambahan ko. Nakiusap ako sa Panginoon. Dadamputin talaga kung sino nananakit dito sa taong nito dahil kaawa-awa tong babae nito si Melinda Lim. Marami na siyang pinuntahan. Naalala mo yung kinuwento ko sa'yo, Morte? Nagbayad siya ng ganung kalaki na hindi siya ginamot. Wala daw siya sakit. Tapos pangalawa, nagpagamot siya sa mga, alam mo na yun, yung nakwento ko sa'yo. Marami siyang binayad sa mga kwintas niya, mga malalaki. Awa ng Diyos, masaya kasi ako. Kasi nadampot ko ang masamang espiritu sa loob ng katawan niya at nawala na yung mga naramdaman niyang kati-kati. Ang hinayang lang kasi ako, nagbabayad kasi sila ng malaki tapos hindi sila ginagamot. Sabi ko nga sa kanya, kaya ate, hindi lahat ay nakukuha. Minsan, mga magagaling na manggagamot, minsan lang yun ha. Ano po yung masasabi niyo sa mga manggagamot na nagpapabayad ng malalaking halaga? Kung akong tatanungin mo kung anong masasabi ko sa mga taong nagpapabayad ng malaking manggagamot, wala. Kahit sila na po ang bahala sa sarili nila. Binigay sila ng karunungan ng Diyos na maggamot. Nasa kanila po ang pasya kung maniningil silang malaki o hindi. Kasi ako, pilit ako, hinikayat ng Panginoon Kristo maggamot eh. Pilit ko itong tinanggihan. Pero wala naman siya sinabi sa akin na maningil ako. Pero sa sarili ko, kinakabahan ng puso ko pag maniningil ako. Parang ang puso ko gumagat. Parang sinasabi niya, huwag ka maningil anak. Pero hindi niya sinabi sa akin na maningil ako at huwag ako maningil. Nasa kanila po ang pasya kasi may mata po sila, may bibig, may mga tenga, may mga kamay. Nasa kanila po ang desisyon. Ako nga, nagbebenta ako ng kwintas. Hanggang doon lang. Yung mura lang po. Pinakamataas ko lang kwintas, 1-3 lang. Pero nagbibigay po ako ng dasal.
Pinakamababa ko po 1,000. Pero yung nakita ko kasi kanina, masyadong mahal yun, alam ko. Kaya mapapasya ko lang sa'yo sa sinabi mo sa akin kung anong ano po masasabi mo sa mga manggagamot na nagpapabayad ng malaking halaga. Ulitin ko po, meron po silang sariling isip at binigyan po sila ng karunungan ng Diyos. Ang masakit nga po dito yung kay Melinda Lim. Nagbayad nga po siya ng malaking halaga. Taga Quezon City po to si Melinda Lim. Hindi nga po siya ginamot Yun po, sumasama ng loob niya Wala daw siyang sakit. Dahil tinignan siya at hindi daw mahuli. At ganun din po yung mga sikat na iba at yung mga galing pa siya sa mga ibang lugar manggagamot. Sabi ko nung ginamit sa kanya, siyempre, alam niyo naman po yung mga sikat na manggagamot, gumagamit ng posporo. Katulad ko rin po gumagamit at yung mga iba po manggagamot. Sir, ano pong klase manggagamot yung mga dadalhin sa Sir, ano pong klase manggagamot yung daldalhin ka sa gitna ng dagat yung ginagamot? Manoy Koy, anong ibig niyo pong sabihin? Ulitin niyo po. Kasi ang sabi niyo rito, Sir, anong klaseng manggagamot yung dadalhin ka sa gitna ng dagat yung ginagamot? Ano po yon, Sir Manoy Koy? Yung spiritual po ng manggagamot, yung ginagamot po ito, katulad to, gagamot ko po kita. Tapos yung spirito nyo, dadalhin po sa dagat o ikaw mismo katawan lupa, dadalhin ka sa dagat para gamutin. Alin po doon sa dalawa? Kasi may ibig sabihin po ang dagat at tubig, swerte. Lalo po yung tulay. Maaari nyo rin ba po maipakita ang kwintas na binibenta mo po at kung ano po ang kakayahan po nito? Wala po ditong kopya sa cellphone ko Ito yung isa po, in-order sa akin. Yan lang po. At saka yung na ano na po naibigay ko na po Pero may order po yun kasi hindi pa dumarating. Yung kwintas po, pera pa po itong suot ko na hindi ko po pwedeng ipakita ng laman sa inyo. Kulay pula lang po to. Galing to sa mahal na sa may Manawag, Pangasinan. Binigay to. Kung edad nyo ay nasa 40 pa lang 50, matanda pa to ng doble sa inyo. Kada 10 taon, 10 taon lang ang tinatanda nito. Kung humahawak nito ay 150 years na matay, di ilang taon pa lang sila. Yan. Dati nagbibigay po ako niyan. Kinukuha ko po yung lakas nila, yung energy nila, nililipat ko doon. Pero iba na po yung binibigay kong kwintas kasi po yung iba, kinakabit sa baywang, nakakalimutan po nila, binabasa nila. Pero walang problema kahit mabasa mo ito. Ang kakayahan po ng kwintas na ito, kung isasalin ko rin dito sa kwintas na ito, wala tong bawal. Sa patay pwede to. Kahit mag-CR ka pwede. Kahit saan ka pumunta. Ang bawal lang po rito, ang 10 utos ng Diyos. Bawal makiapid, magnasa, mag-isip na masama sa kapwa. Pipitikin niya ang iyong utak. Dahil alam niya, pag may asawa ka na, dapat una ang Diyos, katawan lupa ng Panginoon Kristo, at ang asawa mo lang makakagalaw. At wala kang ibang gagamitin kundi asawa mo lang. Wala ka naman asawa, wala kang girlfriend, wala kang boyfriend, kung lalaki man ang magbibigyan nito, tuturuan ka niya kung sinong babaeng karapat dapat sa'yo, lalaki, na ipapanaginip niya kahit 3 pa nanliligaw sa'yo, babae ka man o lalaki, sasabihin niya, sa isip nito, papasok doon, yung babaeng yun o lalaking yun ang karapat dapat sa'yo. Pero magdasal ka muna sa Panginoon Kristo, sabi mo sa Panginoon, sino ba ang sasagutin ko sa 3? O sino ba natitipuan ng puso at mabait sa kanila? Magsi-second voice lang to sa utak nyo. Sila. Wala po silang bawal. Kasi ito po kanina, pinatanggal ko yung kwintas niya, may suot po siya. Alam ko po kung kanino po galing yun, sikat po manggagamot yun. Mahaba po daliri niya kahit suot, kaliwete. Sabi ko, hanggang hindi po mapantayan tapos yung kanan nyo mahaba ng konti. Hanggang hindi po mapantayan, hindi mawala yung mga kati-kati nyo sa katawan. Ito muna pinasuot ko sa kanya, pumantay yung daliri, pinatanggal ko yung kwintas. Ngayon, tinanggal ko ulit, pinagpag-ulit kambay, bumalik ulit. Sabi ko kasi ito, hindi pa pulido ang pagdasal nito kasi 21 days pa. Ito yung susuot ko sa yung agimat na binigay sa akin. Pag suot ko sa kanya, pumantay ng daliri, pinatanggal ko, pinapantay ko ulit, pumantay na at hindi na bumalik. Sabi niya, may bisa. Tapos bakit tumahaba yung daliri niya? Kasi po yun, kung 150 years na po ang huling humawak nito, di ilang taon na siyang dinadasalan. Sagrado po. Ito si Magnetico na naririnig nyo minsan sa akin.
Kaya po siya tinawag magnet, ang tawag sa kanila ay agimat. Sila po ay nagmamagnet. Layunin ko po ba na magtanong kung gustong manakit sa'yo or layunan ko po ba magtanong na gustong manakit sa'yo or natatakot ba yung mga mangkukulam at mambabarang po diyan? Salamat po. Mas simple, ulitin ko sa'yo, sabi mo lalayuan ka po ba ng mga taong gustong manakit sa'yo or matatakot po ba yung mga mangkukulam at mambabarang po diyan? Salamat po. Alam mo mas simple na lang sasabihin ko sa'yo. Ang mangkukulam ay tao lang po sila, may kahinaan din po sila. Ang kinakatakutan at sinasabi ko lang sa inyo, ang totoong mangkukulam, yung may subo po. Pero kung nag-aral lang po sa inyo na katulad nito, gusto niyo po matuto pagdarasal. Kahit turuan po kayo na magagaling na magdarasal o maggagamot, katulad namin, hindi ko sinabing ako magaling ha, tuturuan kita magdasal. Hanggang hindi ko sinasalin lahat sa iyo ang kapangyarihan ko, hindi yun magiging tunay na bertud at kapangyarihan mo. Kung meron kang bato sa puso mo na puti, na ipinagkalob na to sa iyo, hindi mo na kailangan sila. Yung batong puti po yun, ako po si Christian. Si Christian. Sir Christian, ulitin ko sa iyo. Kung meron ka na pong bato sa puso mo, lalayuan ka ng mangkukulam. Hello po, down tops na po, kamusta na po? Kawit, Seds Pangandakan Vlog. Mega shoutout po sa taga Kuwait, ate. Ulitin ko sa iyo Christian. Kahit turuan kita magdasal, nagginawa sa akin ng inang sulami ko, dahil ako, tinuruan niya ako magdasal. Lahat pinasalaudo niya sa akin yung Latin na hindi ko naman maintindihan kaya pinatranslate ko. Hanggang hindi mo pa nakukuha ang totoong kapangyarihan na ibibigay sa'yo ng albularyo o ng ermitanyo, hindi mo pa makukuha ang iyong bertud sa buong katawan mo. Tatablaan ka pa rin ng mangkukulam. Pero pag nasubuan ka na nila ng bato o karapat-dapat na medalyon na ibibigay nila sa'yo at kaya mo na ito kontrolin, kasi pag sinuot mo ito, nagaling pa sa mga ninuno, masisira ulo mo. Sila magnetiko at agimat, yung binigay ito sa akin, nasira ulo ko. Umayat ako at hindi ako natutulog. Pakaramdam ko, may bumubulong sa akin dito. Pag pinikit ko yung mga mata ko, mayroon mga itim na mga tikbalang, halo-halo, na parang gusto nilang kunin to sa akin. Hello po. Naintindihan niyo na po, Sir Christian. Yung sinubuan niya na po ako ng bato at nailagay na to sa katawan ko, iniwanan ako ng mga tikbalang at mga mangkukulam at mga ahas dahil umiinit na po ang katawan mo. Pag meron po ang isang manggagamot yon, hindi po siya tatanda basta-basta. At lalayuan ka na mangkukulam. Madidetect po yun ng mga mata mo, kahit bulag pa yung manggagamot, madidetect ng sense mo yun. Parang katulad po kay Spider-Man, madidetect mo kung saan sila aatake. Pwede sa likuran. Kasi yung hindi ko pa to dala-dala at hindi ko pa nila to nabibigay at tinuturuan nila ako, pinilit ko maggamot ng kinukulam. Itong pasyenteng ito, kunyari ikaw Christian, sinapian ka, kinukulam ka, na may subo, lumabas ka sa loob ng katawan ng taong yan, hindi ko sinasabi lumabas, may lumabas na kamay, sinakal niya ako. Buti na lang, nakalayo ako dahil nakita ko yung kamay. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Pero kung meron ka nang talagang binigay ng isang manggagamot at ikaw ay karapat-dapat at binigyan ka niya pa ng bato at dasal at na-perfect mo to sa buong katawan mo, kahit makita mo yung kalaban mo at sakaling ka niya, hindi gagalaw at hindi hahawak yung salig mo at hindi kanya kaya saktan. Sa isang titig mo lang, una matatakot ka lang kasi hindi ka pa sanay. May ka makikita, may mga demonyo, may mga sungay ka, makakaramdam ka ng takot. Pero pag nasanay ka na, hindi nagagalaw ang kanilang mga kamay sa'yo para saktan ka. Kahit may subo pa yung mangkukulang manggagamot, kahit aswang pa siya, hindi siya lalapit sa'yo. Yan ang sekreto ng mga manggagamot. Sinasabi ko sa inyo ang totoo nito, pero pag ninakaw nyo to sa manggagamot, masisira ulo nyo. Kahit sino magaling na manggagamot, pag ninakaw mo ang kanyang kwintas, kubertod sa buong katawan niya, na hindi niya to nasasalin at walang basbas sa'yo, umanda ka. Lahat ng hindi mo pa nararanasan, Sir Christian, ay matinding takot at pwede kang mabaliw hanggang hindi ka nasisinagan ng araw.
Yan po yun. Yun po ang kinakatakutan ng iba. Kaya akalan po nila madali maggamot. Pag nakuha mo na ang bertud ng isang manggagamot, ng namatay na manggagamot, wala na makakagapi sa'yo. Yun po yun, Sir Christian. Maintindihin niyo po. Kaya nga, kahit ilang beses kayo magturo, magdasal na magdasal, kahit nakakagamot na kayo ng pagkukulam, meron akong kilalang mga manggagamot dito sa amin na tumatanda at pumapayat, bumabalik sa kanilang sakit kasi wala po silang bertud sa puso nila. Meron pong bertud ang mga manggagamot sa loob ng puso nila. Pera pa yung bigay ng Panginoong Kristo. Pag yun ay natanggap mo, iiwanan ka na magkukulam. Kahit natutulog ka na mahimbing sa higaan mo, kahit umatake sila ng sabay-sabay sa iyo, kahit kulamin ka pa nila na may mga subo, kahit mga marami pa sila, kahit mga kulto pa sila, malaya silang saktan ng katawan mo. Hindi tatalab yun. Kasi alam mo bakit? Ang katawan mo ay parang isang apoy na umiinit na kahit anong bakal ay malulusaw, kahit anong hangin ay hindi dadampi sa katawan mo. Kung malakas man ito at talagang sasadya ka nilang patayin at nire-ritualan ka nila, gigisingin ka ng medalyon mo. Ibig sabihin, humingi ka daw ng tulong sa ating Ama sa langit. At sinasabi niya, mas marami ito at malakas. Parang katulad niya ni Pepeng Agimat. Ganyan po. Mananalangin ka at bubuksan mo yung kandila at magdarasal ka. Yun po, biglang lalakas ang spirit mo. Gagabayan ka na ng Diyos. Siyempre, tatawagin natin ng Diyos. At hindi ka na nila makikita sa nilang bolang kristal. Ang mga magkukulam po ay may bolang kristal. Depende po yung sa kakayahan ng mga isang magkukulam may subo. Pag may bolang kristal po ang isang mangkukulam, alam niya ang isang manggagamot ay malakas. At meron din pong magkukulam na kandilang itim ang ginagamit. Malalaman niya kung itong kapangyarihan nito ay galing sa dakilang manggagamot na unang panahon kasi nauna. At meron din pong magkukulam na panyo ang ginagamit, nalalaman niya at nagdo-drawing po yun, na hindi niya po dinodrawing ng kamay. Yun ang sinaunang mga manggagamot na sinabi sa akin ng inang Sulamiko. Marami pong iba na hindi po alam yun ang sinaunang panahon ng 1941, 1940, 1938. Ganun po. Marami po yun, Sir Christian. Marami pong ibang manggagamot. Meron pang manggagamot na nagdo-drawing ang panyo. Sila po yung mga batikan. At malalaman nila ang kalaban nila yung malakas. Sa kandilang yun ay pag dumiretso-diretso ang ilaw, ibig sabihin na galing ang kapangyarihan nito sa Panginoong Kristo. Pag ito'y lumiko-liko, mayroon ba silang ibig sabihin, sabi ni Lolo Arturo, ito ay kalahati sa Panginoon at kalahati sa masama. Pag puro liwanag at umangat sa taas ang kandila nila, titigilan ka nila. Makikipag-usap pa sa'yo sa mental telepathy mo, sa panaginip, sa pangitayan, o kaya nila gawin yun. Humihingi sila ng kapatawaran dahil hindi nila sukat akalain may tao pang gano'n nabubuhay. Naintindihan niyo po, Sir Christian? Kaya sabi ko sa inyo, hanggang hindi niyo pa ho nakukuha ang bertud ng isang manggagamot sa buong puso at kaluluwa, hindi niya pa ito nasasalin. Tatablan ka pa rin ng kulam. Kami nga na binigyan na kami ng karunungan ng mga bertud, tumitindi pa sakit ng ulo namin pagka nagkakasala kami sa aking Ama na Panginoon nating lahat. Pag nag-isip pa kami ng masama sa kapwa namin. Tapos, nasasaktan pa kami. Kailangan ng isang manggagamot ay marunong din proteksyonan niya ang sarili niya, hindi lang sarili niya at pamilya niya. Kahit ito ay nag-service sa malayo, kailangan niya iwanan niya ng enerhiya ang buong bahay niya para walang makapasok kasi mga anghel ng Diyos susunod yun sa isang instrumento ng Diyos kung saan siya maglalakbay para gabayan siya makarating sa pupuntahan niyang paggagamot, pagsinervis at makarating makauwi. Ngayon may anak at pamilya, umanda ka kasi kung makalaban ka doon ng espiritu masama o mga magkukulam, atakin nila anak mo. Bago ka muwi ng bahay, manalangin ka at silyoan mo buong bahay mo. Kung hindi ka makapagselyo, utusan mo ang anghel ng Diyos. May karapatang ka umutos dito bilang instrumento ng Diyos. Proteksyonan ang buong pamilya mo at mag-iwan ka ng isang Latin o dasal sa buong bahay upang hindi makagalaw o sino magpipinsala sa iyong mga anak. Pag nakuha niyo po ang bertud ng sino manggagamot, kahit sino po manggagamot, sikat man o hindi, basta marunong po at natapos niyang dasal at galing pa to sa ninununo niya, magiging mahusay ka manggagamot at makikita mo ang isang kalaban mo. Kahit hindi mo to makikita, mararamdaman mo. Kaya paulit-ulit ko sinasabi, pag hindi po nagsalita ang pasyente at hindi niya kilala ang Diyos at ayaw niya pong sabi ng mga pangalan niya, huwag niyo na pong pilitin. Basta't importante, patanggal niyo na.
Kasi sila yung mga sasamang espiritu na walang kasarian. Yun, maraming salamat po. Pasensya na po kayo. Yung tanong niyo po, yun po. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng basta't patuloy lang po ako na suporta sa inyo. Maraming salamat rin po sa iyo, Sir Christian. At Horst Kawit, Silin Pangandagan. God bless po. Thumbs up na rin po. At sa inyo naman, Sir, anong klaseng manoy ko? Sir, anong klaseng manggagamot yung dadalhin ka sa gitna ng dagat? Anong klaseng manggagamot yung dadalhin ka sa gitna ng dagat ng manggagamot? Kasi ang tanong niya, sir, kung dadalhin ba yung manggagamot, yung dadalhin ka ba ng tao manggagamot sa dagat o mismo kaluluwa mo dadalhin? Ito, dalawang sagot ko lang po yan, sir, kasi patapos na po ako. I-upload ko pa yung video ko pa. Unahin ko tong kung ang sir, anong klaseng manggagamot yung dadalhin ka sa gitna ng dagat? Yan ang sasabihin mo. O yung ginagamot. Pag dinala po ang spiritual mo sa isang manggagamot, Sir Manoy ko, kunyari, ako po ay kinulam, tapos ginamot po ako ng dubhasang magaling na manggagamot, napunta po ang aking kaluluwa sa tubig, may darating pong swerte at pinalilinis ng Panginoon Kristo ang iyong kaluluwa upang manatili ito na basbasan ng Diyos upang bumalik ka ulit sa katawan lupa mo at magsisit manalangin ka. Yun po yun. Pero kung ang katawan lupa mo naman ay kasama ito, buong katawan ko at ginamutok sa gitna ng dagat, maayos pa rin po yun. Kasi ang dagat po ay kalinisan. Lahat po ng mga gagamot, tuwing mahal na araw, depende rin po yun sa natutunan ng mga ninuno nila. Hindi po yan kumakain. Katulad po, isang linggo, hindi ako kumakain, puro tinapay at tubig lang. Webes, Biyernes, tubig lang po ang ininom ko. May mga ayuno po yan sila. Depende po kung anong gusto nila, bahala po yung mga tinuro. Yun lang po ang kinuha ko sa akin. At minsan po sa isang taon, kailangan po manggagamot ay pumupunta sa dagat. Kasi po bakit? Yun ang sinasabi ng Inang Salome ko na minsan ang lahat ng sakit na ginagamot nyo o ginagamot ng mga kapwa mo magagamot ay pumupunta at pumatanda. Kailangan mabasbasan ka ng Diyos at malubog mo sarili mo, manalangin ka muna upang manatili maging bata ang katawan lupa mo at lumakas ito. Kada taon pwede po yun. Kada 2 taon pwede po yun. Depende po yun kung gusto nyo. Bahala kayo kung malapit kayo sa dagat. Di kada isang buwan magbibig kayo ng dagat. Importante po yun sa magpagagamot. Number 1, ang tinuro sa akin ng Diyos at Inang Salome ko at huwag po tayo makakalimot sa pagdarasal at magtiwala lang po tayo. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po. Kung nakapanood po kayo rito sa video ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ni Andiel Ortinis at ganoon po sa Facebook page ko na Tatak Albularyo. God bless all po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, Sir Christian. At ganoon po sa Kuwait kay Ate Sedi. God bless po sa inyo. Thumbs up na po at kamusta po? Ito nga, manggagamot po ako. Manggagamot ako. Manggagamot rin po pa kayo? Manggamot ako. Anong gagamot din po kayo? Paki-add nyo na lang po ako sa Facebook page ko. At tingnan po rin po yung personal account nyo na lang po. Para mas-subscribe ko rin po kayo sa YouTube channel nyo. At maraming salamat sa iyo, Sir Manoy Koy. Sinagot ko na po yung 2 tanong nyo kasi di ko po alam kung Kenneth Morte, maraming salamat din sa iyo. At God bless. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa taga Toronto, Canada, Yati Banban, Sarbantas, taga dyan po sa ibang bansa, taga itong galing to si Melinda Lim na taga Quezon City at taga Bulacan. Mega shoutout po dyan. Maraming salamat po dyan sa mga nanonood sa akin. At ganoon rin po sa Pangasinan at saka po sa Tarlac, mega shoutout po. At ganoon din po sa lahat. Kay Jeffrey TV, mega shoutout din sa iyo. Lagi ka nanonood sa akin. At ganoon din kay Yanda Mercy. Maraming salamat po. At kila Kenneth Morte, maraming salamat po. At ganoon din po kila Richard, mega shoutout din po. At ganoon din po sa marami po Pasensya na po kayo, hindi ko na po masyado. At pasensya na po kayo, nabihagi ko lang yung konting kaalaman ko. Basta maging totoo lang po tayo sa paggagamot. Tulungan lang natin ating kapwa. Yung tanong nyo po sa akin, sila na po magpasya. Kung bahala po sila maningil. Importante, makatulong tayo sa kapwa at maging totoo tayo sa sarili natin. At may busan na sakit ng mga taong
gustong gumaling sa spiritual ng Panginoon Kristo. Maraming salamat po at mag-upload pa ako ng video. Taga-Tarlac po ako eh. Taga-Tarlac po pa kayo, Christian. Marami akong ginamot sa Tarlac. Si Gamo-Gamo, binansagan kong babae na ginamot ng mga manggagamot dyan sa Pangasinan eh. Nahuhuli nila yung manggagamot pero nahuli nila yung umutos pero hindi nila mahuli yung gumagawa kasi may subo yun. Taga-Tarlac din yun eh. Yun na yung sumuka ng Gamo-Gamo at saka uod. Awa ng Diyos. 30 lang ang dugo niya. Ngayon magaling na siya at nagdala sila ng pasyente. Nagpasalamat na siya. Nasa upload ko ng video yun eh. Maraming salamat po sa inyo, Sir Christian. God bless all po sa inyong lahat. Basta kung gusto nyo lang po matuto maggamot, wag lang po kayong BBQ sa pagdarasal. Number 1 po. Pero nasa US na po ako eh. Nasa Amerika po pala kayo. God bless po, Sir Christian. Pag nanonood po kayo ng video ko, huwag niyo pong kalimutan, huwag niyo pong skip yung video kasi sayang po na monetize na ang aking video. Kaya lang po ako nag-video, Sir Christian, dahil po meron po akong gustong paggawa sa altar ko pa. At gusto ko rin po makabili ng pong Nazareno, halagang 15,000. Pag sumahod po ako nyo sa YouTube, dating ng panahon, kasi bago lang po ako ng YouTube, yung mga pasyente ko lang po nag-udyok sa akin na maggawa po ako ng Facebook page ko na Tatak Albularyo at ganun din po sa YouTube channel ko. Kasi dati hindi naman po ako nag-upload ng video, Sir Christian. Kasi yung dati nga mayroon ako maraming ginagamot eh. Yung mga exorcist na at daming kumuha sa video pero wala. Pero magaling na po yun. Kaya ko po yung patunayan sa mga taong hindi ko naman po sila kilala. Yung kinukuha po siya ng video, exorcist po. Tsaka yung babae na pumasok, yung sinabihan niya ako ng instrumento lang ako, yun. Wala po, hindi pa ako yun. Tsaka yung marami po akong ginamot dito sa marami pong ginamot ang pong Nazareno dito ng himala at yung mga patay na buhay. Hindi ko pa kasi mag-video kasi hindi naman po kasi ako nakapag-aral. Kaya bago ako nag-YouTube, nagtanong ako sa mga nag-aral ng IT kung anong bawal at hindi bawal. Tapos nagulat na lang po ako, maabot na pala ako ng 1,000 subscriber, tapos binigyan ako ng ads, ganyan-ganyan, tapos ngayon nagda2,000 na. Kaya nasaya na ako sa pag-YouTube kasi meron palang sahod, tapos tandaan ko ulit, dadami po yung subscriber. Ayan nyo po, pag ako'y sumasahod na po sa YouTube, pinapangako ko sa lahat mga nanonood sa akin, meron akong ituturong dasal sa inyong lahat. At panlaban to sa mga taong naiinggit. As marami na po akong ginagamot at marami na pong nag-subscribe sa akin at marami na pong yung mga hindi po in-skip yung video ko. Magbibigay po ako parapol sa mga kwintas. Parapol ko po yan. Pag marami na po, nakabili na po ako ng pong Nazareno. Yan. Tapos ibabahagi ko po ang lahat ng kaalaman ko sa mga tao na inuutos naman ng aking ama yun na magbalik loob. Kailangan lang po, alis lang po natin ang masamang iniisip at pagka-judgmental natin. Maging totoo tayo kung sino tayo. Mahirap po kasi ang kalaban ng sarili natin. At wag lang po tayong makakalimot sa panalangin. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo at mega shoutout din pala sa iyo, taga USA Christian. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo at ganun din po kila Kuya Raul, mega shoutout din sa Amerika at Toronto, Canada. Maraming salamat din po sa inyo. At God bless po. At mag-upload na po ako ng video natin. Kung paano po siya binigyan ng himala. Nawa po kasi ako eh. Ang dami niya po kasi binayad. Tapos, ang laki ng mga binayad niya. Tapos, di po siya ginamot. Tapos, basta yan, yun na po yun. Importante, sinabi ko, nalulungkot po kasi ang puso ko eh. Tutusin kung kinukulang po siya, sana magaling na po siya. Pero hindi po siya kinukulang. Magandang gabi po, Mamang Seryoso. Hi, magandang gabi rin po, Mamang Seryoso. God bless po. Magandang gabi. Magandang gabi, Idol. Idol ko po kayo, Mamang Seryoso. Nang dahil po sa inyo, kaya dumadami po ang subscriber ko. Thumbs up na rin po. Thumbs up na rin. God bless all po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo, dumadami po ang subscriber ko. Diba sinabi ko nga po sa inyo,
Pag sumahod na po ako sa YouTube nito dahil ang mga pasyente ko lang naman nag-reject sa akin ito, makabili po ako ng pang Nazareno, mag-giveaway po ako ng mga medalyon na itong dasal nito ay ibibigay ko po sa inyo at ibibigay ko yun sa inyo na may dasal. Anong gamot sa patuloy na pag-ubo? Mamang seryoso po. Ang gamot, nakasubscribe na din po ako sa inyo eh. Hehe, paano po kita matatawagan? May personal account po ako. Sir, teka lang po mamang seryoso, sasagutin ko lang muna po to si Christian. Sir, kung anong pangalan ko po sa YouTube channel ko na Andel Ortinis, yun din po ang pangalan ko sa personal account ko na Andel Ortinis. Pero meron po akong ginawang bago lang po to, wala pa sa isang buwan, na Tatak Albulario Apo Andy sa Facebook page ko po. Tatak Albulario Apo Andy. Kagagawa ko lang po yun ng Facebook page ko. Pakipollow na lang po. Kung gusto niyo po akong ma-contact, pwede rin po sa Facebook page ko, pwede rin po sa Andiel Ortinis. Kung anong pangalan ko sa YouTube channel ko, yun din po ang pangalan ko sa personal account ko. Yun lang po. Maraming salamat pag-subscribe. Ano pong gamot sa patuloy na pag-ubo? Pag-ubo po. Mamang seryoso. Nasaan po ba yung pasyente? Kayo po ba yun? Ang tinatanong ko po rito, kung kayo po ay laging nasa labas o nagtatrabaho, kung kayo po yun ha. Mabilisan lang po itong sagot. Kung kayo po ay inuubo, tanong po muna doon kasi minsan may mga pasyente po kung ilang buwan o ilang linggo na po, kuya ako yun, ikaw po yun. Basta for support na lang po ako sa inyo. Share ko rin po ang mga kasama ko sa bahay. Maraming salamat po, Christian. Maraming salamat po. Basta paki-support na lang po yung Facebook page natin na Tatak Albulario. Pwede po kayo doon mag-comment. Dito kasi sa YouTube, hindi po pwede yung sunod-sunod po kayo nagko-comment, nag-message eh. Sa YouTube, sa personal account ko, na Andel Ortinis din po, Facebook account ko po yun. Kayo po yung kuya. Kasi kung pag may ubo po ang isang tao at kahit inom po kayo ng inom ng kuya ng gamot, hindi nawawala kung matigas ang ubo nyo. Meron po minsan may plema po tayo. Minsan may barado po tayong ugat dito po. Itong ugat po nito, minsan nakikita nyo po ako naghihilot eh. Dati hindi po ako nag-upload yun, pero minsan mag-upload na po ako. Yung dito po sa tonsil natin. Yan, sir, kuya. Amang seryoso. Yan. Pag may sipon po yan dyan, tapos mayroon po tayong lamig doon sa likuran, lagi po tayong inubo. Yung tonsil po natin dyan, lagi po yung nakaangat, nakadikit. Kaya po laging basa ang tonsil natin. Yan po, laging makati at inubo tayo. Kailangan po yun, mahilot yun dito yung hangin mo sa katawan para po hindi po siya nagsasarado at masarado po yung likuran nyo. Kaya nga pag hindi lang po tumatalab yung gamot pag ininom nyo. Tapos magpatawas din po kayo kung meron po magtatawas sa inyo. Sabihin nyo sa magtatawas, inubo kayo, masakit ang likuran nyo. Kung totoong masakit, at ihilutin niya naman po yan dito, sasabihin niya. Minsan nakikita po sa tawas, sa unang tawas, diba sabi ko sa inyo, dalawa pong tawas, ipinapakita ko kung ano man po nangyayari sa loob ng katawan nyo. Kasi pag ako nagtatawas po, lalo pag bata, tinatawas ko po yan. Pangalawa, hinihilot ko na rin po at tinitingnan ko po yung mga ugat niya kung may naiipit po siyang ugat. Kasi pag mayroon po tayong naipit dito ugat, nahihirapan tayo huminga, inuubo po tayo niyan. Kailangan po gamitin niya ng hilot na mayroon spiritual. Yung tinatawag po ng healing hand. Yan, hindi po basta hilot-hilot lang. Kaya nga po yung mga prosin, madali ko lang po yung nangat. Dati nahihirapan po ako yun eh. Minsan yung mga ugat po yung bumababa rito ng konti. Hindi naman po sa prosin nagagalaw. Bumababa, masakit. Tinutulak lang po yun, pero medyo masakit. Pero one-click lang. Yun po yun. Pag hindi po tumatalab kuya, kanya walang plema eh. Wala, isang linggo na po yung ubo niya, ang linaw. Tapos wala pong plema. Kung wala po kayong plema, kasi kuya ko yun. Kung ikaw po yung wala po kayong plema, inubo kayo. Kasi minsan nagtatanong po ko sa pasyente yan eh. Sabihin niyo po, sige mag-message kayo. Kung kayo po ba naninigarilyo, okay lang kung umiinom. Walang problema po yun. Kung mahilig po ba kayo sa lamig, ano po ba ang trabaho nyo? Kung kayo ay nagkakargador o nagtatrabaho sa opisina,
Yung kuya ko, hindi ako. Kayo po ba yun? Sige po, follow ko na rin po. Yung kuya nyo po. Salamat po, Sir Christian. Yung kuya nyo po, pag nagtao po mahilig sa aircon, sa lamig, po pwede po yung lamig niya, yung pumilya niya sa likuran nabubuksan po. Hindi po kasi napapagpabisan. Kailangan po muna siya mahilot. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kuya, seryoso. Kung ang kapatid nyo po ay hindi po siya nagpapapawis at lagi po siya nasa lamigan, kung pwede naman po siya nagpapawis, natutuyan po siya ng lamig, kailangan po masarado po niya dahil bumukas yung ugat niya. Ganun din po yung mga bata. Kasi minsan po, sa YouTube kasi pag naghilot ako ng bata, hindi ko na po ina-upload yon. Hindi ko na po kinakuha ng camera kasi tinatakpan pa yung mukha eh. Alam niyo naman po, bawal yun dito eh. Yung bata, i-edit mo pa, gaganon mo pa. Pero ewan ko lang po sa Facebook page kung bawal din po yun. Hindi ko pa alam kasi bago pa lang po. Ayan yun po, ipapakita ko sa inyo at ipapaliwanag ko sa inyo. O pwede po siyang ipatawas, tingnan kung meron pong bakit po siya inuubo para ipakita ng tawas kung ano po nangyayari sa kapatid nyo, mamang seryoso. Kailangan mo na po makita ang kanyang spiritual at saka physical kung may naipitan po siya ng ubo, kung unlimited at wala naman po siyang plema. Wala po siyang plema. Kasi kung makati lang ang tonsil niya o kaya sarado. Kasi nga sinasabi ko may hangin po tayo rito sa lalamunan. Ito pong hangin nito, kailangan kinakapa po yan ng daliri. Pag yan po ituloy-tuloy dito, ibig sabihin, wala po siyang sipon. Ngayon, second tingin po ng isang manggagamot, titingnan po yung ugat dito. Diretso sa likuran ng puso nito. Pag bukas po yun, talagang ubuhin ka pag walang plema. Pero pag makati naman po ang lalamunan mo, may rumano, may bakterya po yun. Kailangan palinisin mo na po yung hangin sa katawan para makawala. Depende nga po kuya. Kasi kung painumin po siya ng painumin ng gamot at wala po siyang plema, magkakaroon po siya ng sakit. Alam niyo po yun. Alam niyo naman po yun. Sinasabi ng doktor. Baka may nang po siya naipitan ng ugat. Kailangan rin po minsan napapacheck up po siya sa paghihilot. Yung talagang marunong po maghilot. Kaya nga sabi ko nga sa ibang manggagamot, kailangan marunong ka rin maghilot. Kasi minsan procent lang po yan. Kaya naman pong hilutin at ibalik ng isang ganong hilot, ang dalawang hilutan lang, magagalaw po yung kamay. Lalo pag dito naipitan ko po ng ugat. Yung technique, minsan tatawagin ka sa saming katawan mo. Yung iba niyan, sasabihin kinulam na. Hindi po yung kinukulam. Salamat po idol, padikit ako sige ho, i-subscribe ko din po kayo. Huwag po kayo mag-alala. Manonood ako ng video tapos i-delete ko. Minsan po kasi dito, yung technique po yan, sabihin po nila, isang buwan hindi na po gumagaling. Tapos sasabihin nila, binabarak kinukulam. Naiipit lang po yung ugat niyan dito. May ugat po tayo dito pero pa-sensitibo. Kasi minsan may ginamot ako niyan, sabi nila kinukulam daw sila, hindi pala kinukulam. Yung nagalaw ko yung ugat niya, gumalaw agad yung leg niya eh. Sabi ko, naipitan lang po kayo ng ugat. Marami po yung ganon. Sige po, pasensya na po kayo sa istorbo sa mga nanonood sa akin ha. Okay, follow na lang po yung Facebook page natin na Tatak Albularyo. Sige, wag po kayo mag-alala, mamang seryoso. Dadaanan ko kayo sa inyong palasyo. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po sa mga nanonood. Pagdamutan nyo na lang po na bahagi ko, kamay ko kasi kabila, hindi ko magalaw eh. Naoperahan na kasi ako. Yung kamay ko sa kabila, hindi na po naggalaw, naoperahan na po ako. Kasi sir yung pagtitingin po niyan, kailangan po kasi nakikita ng dalawang mata ko eh. Kasi ipinapakita po yan kung ano pong dapat gawin. Kasi minsan yung healing water po, hindi naman po minsan gumagana sa ganun yun. Minsan sa ugat po yun, kailangan po maayos. Depende nga po yung sa galaw ng ugat ng tao. Kasi tayong mga tao, matatanda na tayo. Pag nagkamali tayo ng tulog, naiipit ang ugat natin. Minsan di ba, na-stiff neck tayo. Nangangalay po yun as nalalamigan yung ugat natin. Hanggang nakagano na tayo. Kailangan pong hilutin yun at lusawin yung lamig. Tapos bago inaayos yung ugat. Saka lang po yung gagalaw. O kaya minsan, napapansin nyo po, minsan nag-upload po ko sa video, tinatapanan ko po ng galumbang. Pag uminit na po, at dinadasala ng konti, gumagalaw po yung leg nila. Kahit yung likuran po nawawala yung sakit. Napaka-importante po yun. Kasi minsan hindi po dinala ng kulam. Minsan talagang dala lang ng katandaan natin physical. Lalo po yung mga inubo. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo at God bless po sa inyo. Kung gusto nyo ipakita sa akin yan, mamang seryoso, yung kamay nyo po, punta po kayo sa Facebook page ko.
Tatak Albularyo. O kaya sa personal account ko na Andel Ortiz, picturean nyo po, send nyo po sa akin. Titingnan ko po yung mamaya, mag-upload lang po ko ng video na ginamit ko po na taga Quezon City. Maraming salamat po sa inyo at God bless po. Pasensya na po kayo na istorbo ko kayo sa lahat. Maraming salamat po. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo, nawa ang Panginoon Kristo maghari sa ating buhay. Amen. God bless po.